Ano siya mga KaJourney? Mag-creamy siya. Wait na, mamaya na. Okay. Ano sabi mo sa ice cream? Yummy. Yummy! Talaga? Apo. Yes! You like it? Yay. Okay. So, ma-creamy siya kasi nga meron siyang meron siyang gata. Hello everyone! Welcome again to my channel and my name is Adrian and maraming salamat po pala sa lahat ng mga naging subscriber ko and we are now in 300 subscribers. Thank you so much po sa mga panunod ko, lalo na po kay, I must say, thank you so much kay Brotherhoods, nakatulong po talaga siya sa akin to gain subscribers and also sa mga loyalista na laging kasama every madaling araw. Maraming salamat po sa inyo. And for today's vlog, hindi muna ako mag-focus kay YouTube about my journey kay YouTube. But I am going to focus kung ano ba ang lutuin natin for today para sa mga nagki-keto diet dyan or sa mga nag-low carb diet. And for today's video, ang gagawin natin is another recipe of dessert. So this is another recipe of an ice cream. Pero ang gagawin natin right now, ang flavor niya ay coconut ice cream. So, gagawa tayo ng coconut ice cream and let's see kung effective ba yung gagawin ko. So, nag-experiment lang din ako kasi ayoko naman na makulong lang sa limited food. So, marami pa namang mga option dyan na kaya naman natin gawin at murang-mura lang naman din siya. So, tara na mga ka-journey, mga journey natin, samahan nyo ako sa paggawa ng ating coconut ice cream. There you go! Okay mga ka-journey, ang mga ingredients na kailangan natin for the coconut ice cream. Syempre, una is kailangan natin ng coconut milk. So, pinagawa ko lang to sa labasan. Pero malinis naman yung lugar nila. Of course, bumili din ako ng coconut meat. And since may coconut meat ako, meron na rin siya kasama ang coconut juice. And kailangan din natin ng all-purpose cream. So, ang gamit ko dito is Magnolia kasi medyo mas mura siya compare sa Nestle cream. And kailangan din natin dito ng vanilla. And also, kailangan natin ng equal gold or kung ano man ang inyong mga sugar dyan, pang keto. So, mas maganda siya sana siya kung madami pero hindi kasi ako mahilig masyado sa matamis. Kaya itong sticks lang binibili ko. For this recipe or for this coconut ice cream, kailangan kong at least 20 nito. So, paubusan din siya. So, mag-order na din ako. So, ngayon, ang kailangan mo natin gawin ay gawa muna tayo ng improvised or condensed milk. So, gagawa tayo ng condensed milk using the coconut cream or the coconut milk. So, tara! Okay, so right now, lalagyan natin siya ng sugar. So, hayaan lang natin siyang kumulo hanggang maging siya, medyo malapot. A few moments later. Ayan, kung nakikita nyo mga ka-journey, kumukulo na siya. Diba? So, saktong-sakto na yan siya. Pwede na natin siyang patayin. Oops. After nito, pag tinatinan natin, ilalagay muna natin sa ref para lumamig. So, patayin ko na. Papalamagin ko lang konti, tapos kapag malamig na, ilalagay ko na siya sa ref para lumamig siya ng husto. Kasi mas maganda yung consistency niya pag malamig siya. So, balikin ko ulit kay mamaya. So, right now, kailangan na natin itong i-mix para maging fluffy.
Okay, so yung mga ka-journey, tapos ko na silang gawin. So, ang gagawin na natin ngayon is paghaluin natin yung dalawang mixture. So, ito yung ano natin, Nestle Magnolia Cream. At ito naman yung ating coconut milk na ginawa natin siyang condensed milk. So napansin niyo iba yung consistency niya kapag malamig talaga. Yan. Tapos kailangan natin maglagay ng vanilla kasi nakakatulong to na hindi siya mag-crystallize kapag nilagyan na natin sa ref. So medyo madami ilalagay natin. Ayan, ubusin ko na. Pero paubos na ito mga ka-journey ha. So haluin muna natin siya para mahalo ng lahat. Hindi ko na siya gagamitan ng mixer. Hindi naman necessary. And if you think halo na siya lahat, masyado na siyang na-mix na talaga siya totally, pwede kayong magdagdag, which is optional naman, dagdag kayo ng coconut meat or ng buko meat para meron ka namang makagat-kagat sa iyong ice cream. So lalagay ko na siya. Okay, there you go. I'm so excited to taste this one. Pero kailangan pa natin siyang i-fridge. And hopefully, maging successful tayo mga ka-journey and journey natics. So delicious. Looks so yummy. So ilagay natin siya sa lagayan na kasyang-kasya siya. Wait lang, hanap lang ako. Okay, so lipat ko na po siya sa lagayan. Oh, wow! Ayan ang mga ka-journey. So, ang gagawin na natin ngayon, ilalagay natin siya sa ating fridge. And huwag nyo siya ilagay na hindi nakatakip kasi mag-crystallize. Pero hopefully, yung nilagay natin na vanilla is enough para hindi siya mag-crystallize kapag na-ref na natin siya. So, ayan ang mga ka-journey. So, nasa freezer na siya. Nasa fridge na natin siya. So, balikan natin siya mamaya pagkagising natin. And hopefully, hindi siya mag-crystallize. So, mamaya na lang ulit. Ciao! Oh my God, this is so delicious. Din, wala ka. Nagawa na ni Tito. Kanina. Yung parang ice cream. Hindi pa siya ano. Di mo, Ben? Hindi pa siya. Di pa siya matigas? Lagi matigas po. Wait. Wait lang daw, wait lang. Ano ba yan? Hindi matigas po. Mga ka-journey, yung ice cream na gawa natin. Hindi pa po siya masyadong matigas. Di pa daw matigas. So, pwede po siyang haluin mo na ulit. Hihingi ka kay Tito? Ito to. Look at that consistency, KaJourney. Sarap. Ayan, tsura niya mga KaJourney. Ma-creamy po siya. Okay.
tukol mag-aral kasi baka mamaya ay kung may petis ka lang dyan. Oo, nalibay ka? Hello mga ka-Journey, nandito naman po tayo. So, ito-taste test na po natin ang ating ginawang coconut ice cream kanina. Pero hindi pa siya ganun katigas as you can see kanina sa video, di ba? Pero ito-taste test na natin siya. Pasensya na po, kagigising ko lang talaga kasi 11 PM yung work ko pero home base lang naman. So, tikman na natin now. Wait, Jay, mag-brush ka na. Ito, hindi kayo yung mati spaghetti? Hindi na po. Ano ka mga ka-Journey? Mag-creamy siya. Wait na, mamaya na. Okay. Ano sabi mo sa ice cream? Yummy. Yummy! Talaga? Ako? Yes! You like it? Yay! Okay. So, ma-creamy siya kasi nga meron siyang gata. Pero hindi naman ganun kalasa yung gata. Masarap siya kasi may nakakain kang coconut milk. Spaghetti. So, ayan. So, recommendable to mga ka-Journey. Huwag kang mag-alala. Sobrang sarap niya. So, gayahin niyo na sa paggawa niyo para hindi kayo mainggit sa mga bibili ng ice cream. So, enjoy cooking. Ciao!